Hello guys! Mikey Mercado here, one and only Queen Mother. At kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo at i-share nyo rin itong video na to sa ibang friends nyo para malaman nila at ma-share nyo rin ang good vibes. So, i-click nyo rin ang notification bell pala para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng bagong video guys. Hello ate. Ate? Di mo ako narinig ate? Di mo ako narinig ate? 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 Narinig mo na ako? Oh, ting. Taga saan ka ate? Ay, taga San Carlos ka pala. Kasi ganito ate. Nakakainis, ang kaya sabihin. Kasi pinalayas ako ni mama sa bahay. Hindi. Nasira ko kasi yung camera ni kuya kanina. Nag-tiktok kasi ako tapos nasagi ko natumba. Nabasag yung camera niya, yung DSLR niya. Mahal yun eh. Tapos yun ang dami niyang pinagsasabi ang ingay-ingay niya kanina. Ngayon andito ako sa daan namin. Pinapalayas niya ako. Hindi ako pwedeng pumalik sa bahay. Tama ingay pa yung ulo. Oo ate. Tinawag ko since tinawagan ko. Walang sumasagot. Grabe paubos na yung load ko. Wala si Diyosa ate. Hindi ma-reach, hindi matawagan yung cellphone niya. Maladaanan yung kwarto nila mama. Ano yun te? Oo nga. Grabe naiiyak ko talaga ako ate doon. Kanina pa ako dito. Ang dami insekto. Tulog na sila. Anong oras na ate? Alas 10 na ate no. Anong maaga ka dyan? Ate, anong masasabi mo? Ate, Ano sabi ko? anong masasabi mo na it's a prank? Grabe. Ayan, ate daw na mag-hello ka sa vlog ko. Mali. Namiss ko yung tawa mo. Lungit ka kasi delikado ngayon. Buti ka nakalalabas kayo, di ba may curfew ngayon? Actually, dito lang ako sa bahay. Parang ganito eh. Nag-vlog lang ako. Hello ka sa vlog ko. Nasa vlog ka ngayon. Hello vlog. Ayan, namiss ko Huwag yung... niyo siyang subscribe. Ay, grabe. Sige na ate. Bye-bye ate. Thank you sa concern. Love you. Love you too. Sige. Bye-bye, mwah. Okay ako eh. Ay, sige na, sorry. Kasi ako. Sorry. Wala na, iyak kayo na ako. Sorry, ate. Okay lang. Bye-bye ate. Thank you. Mwah. Bye-bye. Bye-bye. Yan, ang sweet ni Ate Donna. Actually, si Ate Donna yung president ng choral namin sa PSU. So, napakabait, napaka-sweet na babae niyan. Kaya hindi ako nag-hesitate na tawagan siya. So, yan, isa siya sa mga tatawagan ko talaga if ever man na may emergency. So, 1-0 tayo, guys. Next na tawagan natin yung si Lilian Joy. Hello, Be. Hello po. Be, asan ka ngayon? Hindi ako sa bahay niyo. May problema ako. Wala akong matulugan ngayong gabi, babe. Pinalayas ako dito sa bahay. Swear. May purpose date. Hindi, promise. Nalaman kasi ni mama na may boyfriend ako, ibawal pa. Hindi ko nga alam eh. Kung alam mo lang kanina, sobrang ingay niya. Legit, as in. Ang ingay niya pa. Andito ako sa daan, hindi ako pwedeng umuwi sa bahay kasi nagagalit si mama. As in, super init ng ulo niya. Hindi ko nga alam eh kung saan ako pupunta. Be, pwede naman. Kasi legit as in, wala akong matutulugan ngayon kasi pinalayas ako dito sa akin. Ayun na ako, baka hindi na ako pagkakaroon eh. Sa? Lalaki? Anong lab? Ano sis, hindi ko alam promise, legit. Okay lang dyan muna ako sa inyo. Wala paano to, wala akong, as in legit, wala akong matutulugan. Bibi, paano ngayon nga eh? Paano yun na ano, na prank kita? Happy April Fools, nasa vlog kita liyan, okay ka? Ay, vlog ka mo. Vlog ka. Ayan na, sige na Sirin, bye-bye. Tulog ka na. Ano naman mo? Ano, sorry. Sorry na, baby. Ay, abangan mo na lang sa vlog ko yan, bye-bye. Next natin tawagin si Melvin. Hello, sis. Bakla, wala akong pauwian ngayon. Pinalayas ako dito sa bahay.
Totoo, te, kasi nalaman ni mama yung jowa ko, na may jowa ko, tapos tumawag kanina, tapos nasagot ni mama. Tapos yun, nagsisigaw siya, as in, legit ang ingay niya, pati sa mga kapitbahay, narinig. Tapos sabi niya daw, pinapili niya ako kung ano, maglalanding daw ba ako, or mag-aaral pa daw ba ako, sabi niya, huwag ka na mag-aaral, nagsasayang akong pera, sabi ganun siya, te. Huwag no, paano yan nga eh? As in, wala akong natulugan ngayon, andito ako sa daan. Kaya nga eh, as in, andito ako sa daan, andito ako sa part na hindi pinupunta ng mga tanong, sa bukid. True. Bakla, ano masasabi mo? Hindi ko alam kasi hindi ko prank. Alis, bakla, ito naman kinadaanan ko, tapos, or look at eh. Okay, bakla. I cannot suggest something eh, kasi I am so far from you. I-suggest mo English lang kung speaker ka, ano girl? pag na-prank ka na, sis. Sabi ko na nga po, hindi ko na malakas yung instinct ko. nasa vlog ka ngayon, sis. Hi ka sa vlog. Totoo, nakalain. O, tingnan, mag-hi ka. Gusto mo i-video natin? Ay, hindi mo po. Ayan, mag-hi ka. Ay, shit, ayoko. Ang piling ko, isla sa YouTube. Sige na, sis, sis. Ano masasabi mo? Mag-hi ka sa vlog ko. Kasi, Siyempre, tahimik na sa bukid, gaga. Ayan. Hi, Hello, ayan o, nag-vlog ako, sis. welcome to Mike's Vlog. Ayan. Shout out. Yung video, medyo failed yung video. Wow, hindi failed. Hindi na ba kayo? Hello po, subscribe po kayo sa channel ko. Elvin, babay na, Bin. Magpapark pa tayo. Sorry talaga, sorry. I love you, sis. Bye-bye. Ayan, so ang susunod na natawagan ni si Kimberly Libres. Kasama ko siya sa street dancing. Hello, be. Hello, be. Hello. Oh. Narinig mo na ako? Narinig mo na ako? Walang signal sa inyo, Bing. Di ba tiga-kadri ka? Diyan nga muna ako sa inyo, Bing. Diyan muna ako sa inyo. Kung okay lang. Diyan muna ako sa inyo kung okay lang. Hanap kasi dyan mo, Bing. Nas, bakla demanding. Pinalayos ako dito sa amin. Pinalayos ako dito sa amin, Bing. Nalaman ni mama na may boyfriend ako. Ano, totoo ba? Totoo ba? Grabe naman kinong wait mo kasi yung problema ko wala akong sasakyan. Magdala ka na lang ata ako, Bing. Magdala ka na lang ata ako punta dyan sa kadre. Hello, Kim. Carry lang yan, Bing. Grabe ang bait-bait mo naman, Kim. Sige na, maglalakad na ako, sis. Sige, atay kita. Wala, grabe ang bait mo talaga, sis. Ano masasabi mo na ano? O ano masasabi mo na pinaprank kita ngayon? Eh, nasa vlog kita, sis. Uy, shit! Ay, ang bait mo talaga, legit. Hala, sira ulo ka, akala ko totoo. Grabe, I love you talaga, sis. Ang bait mo as in legit. Gusto mo na lang ako matirahan dyan, ha? Oo, dumabis na kayo ako to. Oh, I miss you too. Alam ko lang saan ako titira pag pinalayas ako dito sa bahay. Charot. Hala, shit! Mag-hi ka sa vlog ko, be. Hi! Ayan, si Kimberly Libres. Isang street dance ko dati na bibigyan ko din. So, ayan. Bye-bye, sis. Thank you so much. Grabe ang bait mo, legit. Thank you. I love you, babe. I love you, be. Sige, I love you too. Bye-bye. Bye-bye. Ang bait, eh. Legit. Hindi, so ako na natin tatawagan ay si Shania, yung best friend ko. Actually, kaya pa siya tinatawagan kasi hindi na kasagot. Kasi, yun na ito. Bakla. Bakla, narinig mo na ako. Pading. Was. Narinig mo na ako. Hello. Hello, narinig mo na ako. Ganito kasi bading. Hello. Hello. Narinig mo ako malinaw. Okay. Mari, naluloko ako. Bakla. Ayan, bakit mo, girl? Bakla. Ang hina ng internet mo. Naluloko ako. Ba't ang internet mo, Kay? Kay mo dangke. Wala ko talaga. Hindi na kita. Kay mo dangke. Okay. Bakla. Wala kayo yan. Naluloko ako. Pinapalayas niya ako dito sa bahay. Naluloko na ako, Pi. Andito ako sa labas ng bahay ngayon. Actually, tinawagan ko na sila Aura, yung mga kaibigan ko. Kaso, wala, hindi sila sumasagot. Bakla, paano ito ang gagawin ko ngayon? Nakakaloko. Basta, mamaya ako nakikipunta sa'yo. Wala akong masana dyan muna ako sa inyo. Wait lang, di ka marinig, te. Di ka marinig. Ano ang lockdown niya? Anong oras na ako? Ano yun? Di ba dito lumabas ata? Naka-lockdown ata kayo? Ang alam namin kami nga bawal na kayo sa bayambang eh. Gaga, carry pa.
Kahit sa palengke, hindi pa rin kami pumupunta, no, nakakapamalengke, sa ibalik lang. Huwag lang hina ng internet mo. Kasi naman, ang linawan ng salita mo dito ngayon. Nakakaloka ka. Huwag ka pa ngayon, ipasundo mo kay daddy mo. Ay, kung ano naman ka tayo reflex ito din. Bakit ha? Makawin na lang din. Ewan ko, hindi na kasi binibigyan nila. Bakit wala akong matirahan? Saan ka ba ngayon? Ay, mga relatives ko. Karma is real, hindi na pala nag-film. Matawag si Ray Ray. Tumawag si Ray Ray, so siya yung next victim natin. Actually, kachat ko siya kanina. Parang nagpapanik rin siya. So, nagpapagod ako dito ang torture. Kaya tayo mag-slide para kunyari mga katotohanan. And so, napagkita siya ng data guys, so hindi natin malalaman yung reaction niya. So, pero ito sabihin ko na. So, yung sis, it's a prank. Ay, grabe, nag-chat talaga siya ng effort. Chinat niya pa si Mark Russell de Leon na tiga dito sa amin para lang sunduin ako or something. Grabe. Ang sweet mo, Ray Ray, talaga as in. Hindi sa akin nakalaro sa badminton. Hoy, gago ka namin sa akin. Yan guys, so mag-outro na ako kasi anong oras na rin naman, madaling araw na. Yan, hi daw si Ray Ray sa vlog. So ayan guys, kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo kakalimutan i-share to sa mga friends niyo. Huwag niyo rin kakalimutan mag-subscribe sa channel ko. At i-click ang notification bell para ma-notify kayo kapag nag-upload ako ng bagong video. So, ayun guys, always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Michaelicious. Bye guys! Please subscribe. Subscribe! Subscribe! Please subscribe. Subscribe! Subscribe!